Майкл прийом мої на пропоз. 23 Pero si no puso mi casa, si no puso mi millonario, ¡tras a cobrar! ¡Yes! ¡Sapatadón! Si no puso mi invicta, ¡tras a cobrar! ¡Sapay, sapay! Si no puso mi invicta, mi millonario, ¡que vamos a hacer daño como para los pagan a Catayó! Para ating pagtagalin to, partners. Yes. Hinanda tayong video. Video. Sa taong ito. Napaka-special na tao. Kaya, namin ninyo lahat, mga kaibigan, for our first speaker. Panoorin po ito. Watch this. Yan. Fantastic mentor. Miguel. Yeah! Francis Miguel is the cat. Hello. He corrects, he appreciates, he motivates, and he protects. True blood in Ilocano. Inspiration ng mga Ilocano. Flexible. He can be the owner, he can be your friend, he can be your mentor, and he can get you everything. Sir Francis Miguel, fabuloso. Smart money. You're the best, sir. My friend, you're right at the chat. Sir Francis Miguel, perfectly connecting person. My friend. He's the Nostradamus of network marketing. FM, for me, is a man with a big heart. FM, big heart. Forever mentor. The coolest person in the whole world. FM is a generous man. Crazy pag na-flash out. Yun gano'n.
kaka-coaching eh. Oo. Hindi mo napasin lahat ng decision. Siyempre na, hindi mo napasin. Siyempre, magta-travel ka. Tama. Kaya kayo, slow. Ninala ko doon ah. Dinatawag na ako, nasa banyo pa ako eh. Ang kulay ko yung ano? Necktie, kaya komportable yung komportable ako. I don't know, 20 years ago, this place is para sa akin, ano ba ito? Tawag ito. A lot of memories. Kasi dito ako nag-graduate eh. Dito ginawa yung graduation day namin eh. I was sitting right there. Doon ba no? Yung guwapo doon yung panyo. Pero ang speaker was a politician and wala naman siya sinabi how to get rich. Sinabi niya para na improve yung highway, gano'n. Ay, grabe. Buti na lang. Anyway, kanina sa FB, I was browsing, may nakikita ako sa wall ko, nakalagay doon, if you want to get rich, change friends immediately. Change friends immediately. Tama eh. Ngayon ko lang nalaman yun. No? Lahat ng kaibigan ko, pinulit-kulit ko pa. Only to find out, hindi naman pala sasama. Sabi nila sa akin, pag-isipan ko. Grabe, 20 years na, hindi pa rin natin matawag. Ano ang pinag-iisipan dun? Sabi sa akin nung sao, ano, application form, pag-aaralan ko yan. Ano pag-aaralan yung sa application form? Eh, sir, ngayon lang nakalagay doon. Okay. Ngayon na yun, since birth, di ba? Ay, naman mga kaibigan, mabuti na lang, hindi ako nag-stick sa kanila. Tapos sabi pa nung isa, mauna ka na, pag mayama ka na, balikan mo kami. Tapos, tawagan mo kami. Alam niyo, nakakatawa, no? Nakakalimutan mo sila pag may isang sumama na eh, correct? Pag may dalawa na, nakakalimutan mo na lalo. Pag tatlo na, you forget them, right? Pag naapat ka na, pag-invite, sumali, na-duplicate ka na, na-multiply ko na, wala, magkikita na kayo, pag-reunion ka na. Pag-reunion na lang. Last month, nag-reunion kami, nakakatawa. I was late, about 1 hour. Sa Shangri-La, sabi ko, halika, dinner tayo. Saan? Sa Shangri-La, ito sa sagot ko. Nakalimutan ko, may appointment ako sa office. Matapos ang mga 8:30, naalala ka, meron akong dinner. Takbo agad ako doon. E, kundi lang, naka-Ferrari kayo magalis. Pag-alim ko doon, no? Nakakatawa. Agar lang nila sa mesa. Sabi ko, ganti pa kayo nag-start. Eh, hindi namin alam sino magbabayad eh. Kaya dumating ka na, kakain na tayo. Kaibigan ko talaga, oh. Wala, pare-pareho ka rin kami kung di ako nag-decide 20 years ago. Malamang, we're still broke. Hindi niya naman sila kailangan kalimutan. Medyo wala lang sila sa list mo. Pero balikan mo, kasi prospect mo gawin yan lahat. Tama ba? Yes! Okay, I prepared 360 topics. Let's begin. First topic. Nasaan? Creating a momentum. Ulitin nyo nga, what's the term? Creating momentum. Okay. Mahirapan kayo mag-create ng momentum, ladies and gentlemen, if you don't have the desire, o hindi mo alam ba anong gusto mo. Tama ba? Make sense? Yes. Pangalawa, karamihan ng mga taong walang nakukuha, hindi sila sure kung yun ang gusto nila. Kaya pag-uwi nyo mami ang gabi, make sure na yung lalagay nyo sa dream board, yan yung gustong-gustong-gusto nyo from the heart. Titignan niya mabuti yung salamin. Ngayon, pag hindi ikaw, siyempre tumakbo ka na. Titignan mo mabuti. At sabihin mo sa sarili mo, ito talaga yung gustong gusto ko. Alam kong kaya ko. At ilagay mo lahat yung gusto mo kung saan, mabasa ko sa libro to ha, kung saan para ma-remind ka everyday. And then, na-experience nyo ba yung first 90 days nyo medyo critical? Ay, maghihintay ka sa lobby, alauna ng madaling araw, ayaw mo kong buwi kasi nag-text, darating siya. Uwi ka na, alauna na, hello. Yun ang darating yun. Text mo na lang, show them that you care. Ikaw ba yung nahulog sa MRT? Ganun ba? Maramdam ka naman. Experience mo ba yun? Or baka naman, pagbaba mo sa lobby, sakto pa ganun siya. Pagilingon mo, gumanon siya. So hindi talaga kayo nagkita, baka nandun talaga siya. Tawagan mo na lang ulit. Naalala ko yung mga skills na tinuro sa akin ng umpisa, lahat ng mga prospect ninyo, yung huling reason niya, kung di siya nakarating sa seminar, isulat nyo. For example, di siya dumating dahil may sakit yung aso. Lagi mo, may sakit yung aso. Hindi ako makakarating kasi
nahulog yung pintuan namin, kailangan ikabit. Hey, lagay na yun. So, pagtawag mo 3 months later, kumusta yung aso mo? At least, di ba? Connected kagad kayo? Tama? Ang naalala mo ba yun? Hindi lang memory mo ah. Hindi niya alam, sinulat mo lang. O tawagan mo ulit, kumusta yung pintuan mo? Nalaglag na ba? O ikabit mo? So meaning, I was so creative nung time na nag-i-invite ako sa phone. Kasi ladies and gentlemen, alam ko na kung anong gusto ko. Gusto ko yung mama. Kaya hindi mo ako mapigilan. Kaya yung momentum na yung tuloy-tuloy. At automatic pati utak mo kumagana. Tama ba? Yes. Lahat ng dahilan niya, sulat mo. Traffic, hindi nakarating. Sulat mo. Iba ang gobyerno ngayon, sulat mo din. Hindi pa yung timing ngayon kasi iba ang presidente. Sulat mo din, ikaw ang dahilan niya. Tawagan mo ulit, kapag nag-change na yung president, o ano na plano mo, nagpalit ka. Tama? Ang tao, ladies and gentlemen, may cycle yan. Maaaring tinawagan mo siya, tuktok siya, kakatanggap lang ng bonus, of course. Gagastusin niya yon. Pupunta sa mall, pag tinawagan mo, wrong timing ka. Kasi tatawag ka na, managawa yung mag-asawa, natural, wrong timing ka. Narinig mo, may nahagis ng plato. Curious ka, ano yung lumipad? O, di ba? Wrong timing ka ulit, correct? And then, cycle yan eh. Minsan may pera siya, wala siyang pera, may pera siya, wala siyang pera. Tatawagan mo pag nasa baba siya, tasabihin mo, timing ka. Sakto, wala siyang pera. Ladies and gentlemen, karamihan sa inyo na-invite ng tamang timing, correct? Yes. Kaya kayo nandyan ngayon, gusto nyo rin umaman. Yes! Na-timingan lang din kayo. Malamang yung upline nyo, very persistent. Tinawagan ka upcycle, tinawagan ka downcycle, na-timingan nyo nandun ka sa baba. Kailangan na kailangan mo. Minsan kailangan mangyari yan to make a major decision sa buhay. Pero siyempre dahil marami ka, halimbawa, kakatanggap mo na ng 1 million, tawagan kita. Siyempre hindi mo ko, wala kang pakialam sa akin, correct? Tama ba? Yes. Pero minsan, pag networker, naaaboy niya kung nakatanggap na 1 million, ito may pambili 7 hits. Tama, no? Punta kita dyan. Dala ko na yung 7 hits mo. Tama? Well, ladies and gentlemen, oh, that looks funny. Yan yung aming outreach sa Panawi. Sabi ko, pababa tayo, hindi tayo mag-create ng momentum. Sabi niya, sige, let's go. Alam mo kung kaya gustong-gusto ko ng picture na to? Napansin niyo, hindi pwede itong paakyat eh. Kasi walang pedal eh, preno lang lang yan eh. Oo, oh, kailangan mo mag-create ng momentum, tulak mo ng paa mo muna, and then, bababa. Sabi ko, may truck darating oh. Sabi ng likod ko, sabi ng nasa likod ko, eh, tuloy-tuloy lang, huwag tayo mag-quit. Ang galing. Ulit eh, no? Okay. Next topic. Equipping for success. What's the term? Equipping for success. This is the reason why we're here today. We're gathered here today. 20 years ago, ladies and gentlemen, I attended so many seminars, so many trainings, no? And you're so blessed kasi inuulit lang namin ulit. It means not only the POD, but the training team, they've been there for so many years, and matagal nilang in-scale yung mga mountain na yan. Matagal na silang successful. And this is the reason why AIM Global is so successful, because we continue equipping people. Tuloy-tuloy. Yung pag-earn ng money, skills yun eh. Pero yung pag-maintain ng success, yun, matagal yun. It's a process. Okay? Ilang million lang nawala sa amin, kaya kami natututo. Nung ako'y networker pa. Kaya yung mga nandito, na mga networker, ingat kayo sa mga pera ninyo. Pag pinaghirapan nyo yan, ingatan nyo mabuti. Huwag nyo invest sa mga bagay na hindi nyo kabisado. Okay? Huwag nyo ilalagay sa isang tao na hindi niya alam. Kumbaga, dapat makinig kayo sa mga advisor na mas maraming pera sa inyo. Kasi kung yung advisor mo walang pera, buubusan niya, gilipat niya sa pocket niya yan. Kagawa ng paraan yan. Sabi nga ni Donald Trump, ingatan niyo lahat ng mga kayamanan na pinaghihirapan ninyo dahil pipilitin sa itanggalin na ibang tao yan. Kaya maraming lumalapit. Napansin niyo ba mga networkers? Pag dumadami lang pera niyo, ang daming lumalapit. Salesman, kaliwat kanan, bebenta yung lupa,
ganda raw yung investment. Return ko, mataas. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko bumili ko mataas ang return. Ito, maganda rin ang yield dito. Kagad, tinatanong ko magad. Ikaw ba naglagay din dyan? Pag gumanon yung mata, ay hindi siya naglagay. Tama ba? At sasabihin niya dito, 30% na kikitain mo. Invest mo dito. Pag gano'n matapot ka na, lilipat lang niya sa bulsa niya yan. So ladies and gentlemen, not only na ini-equip namin kayo with the skills, ini-equip din namin kayo paano maging financially educated. Kung meron lang nag-i-invest dito sa maraming negosyo, dapat kami yun. Kasi mas marami kami pera sa inyo. So, ladies and gentlemen, iaakyat natin yung mountain na yan para maging financially successful tayo. At pagdating doon, let the money work hard, very, very hard for you. AIM Global is the perfect bridge para maging financial freedom. Pero hindi ka magiging successful pagdating sa pera kung hindi mo marunong ingatan ito. Tama? Kaya kahit ako, may-ari na, ina-equip ko pa rin yung sarili ko. Not only sa skills, because sa loob ng AIM Global, syempre bully ako. Ako'y may-ari. Tama? Pero out there, marami pang mas malalaki sa akin. Naalala ko yung nagsabi sa akin, Francis, why don't you try to swim with the sharks? Sabi ko, do you mean? Nandyan yung mga Gokongwei, nandyan yung mga Lusutan. Tingnan mo pa paano sila mag-isip. O nga, mas malalaki nga pala sa akin yun. Kaya, minsan, I go out of the box. Pinag-aaralan ko pa paano sila nag-invest, paano sila nag-iisip. So, hindi lang skills ang matututunan nyo today. Okay ba yun? Yes! Kaya nga, pag in-invite kayo, make sure na pagpatawag ang mga BOD, training team, marketing team, pati yung mga spiritual guides natin nandito ngayon, si Coach Chan, palakpakan natin. Balansin yung negosyo natin. Para sa akin, equipping is like a nurturing. It's an ongoing process. Hindi natatapos. Tama ba? Kung nakita niyo yung picture ko kanina sa triathlon, on my first time, nung sumali, 2 years ago, I almost got, ano mo yun, scared. Kasi nung lumalaway ako nung una sa Cebu, nakikita ko pa yung mga corals. Ang ganda, ang saya. Sabi ko, abot ko pa to. Pero nung nakita ko, medyo blue na, may abyss na, gumanon ako ng konti, tapos yung heartbeat ko bumilis. Hindi lang pala ako, yung katabi ko, ganun din. No? Tapos tumawak siya sa akin. Nakakatawa. Eh, naalala ko sabi ni Coach Roy. Palakpakan natin si Roy Santo. Ay, nagturo ka ang triathlon. Pakatingin mo! Kaya pala yung swimming doon, hindi pala yung talagang ganyan. Hindi. Alam may ganun. Kasi pag may tumabi sa iyo sa triathlon, humawak dito, baka pareho kayo malulut. So, meaning, kahit saan ka pumasok, kailangan mo ng coach, kailangan mo ng mentor, kailangan may mag-equip sa'yo. Tama ba? Yes. Kung gusto mo magtayo ng mall, huwag ka na sa akin magtanong. Magtayo ka na lang kay Henry C. Kaya lang, ay magtanong ka na lang sa kanya. Kaya lang, ay tawag ko, tuturo niya sa iyo yung sikreto niya, lalo na kung kalaban kayo. Pero dito, ladies and gentlemen, hindi namin kayo pwedeng turuan ng bagay na hindi kayo magiging productive. Kasi loss mo yung loss din namin. Kaya dito rin din tayo. Kaya pa nagpatawag yung mga uplines nyo, lalo na kung ganito klaseng training. Kahit may bayad, magtahan mo yan, investment mo yan eh. Magkano binayad nyo sa tuition fee nung college kayo? Wala naman nagturo kung paano yung maman. Kasi kung yung teachers natin, tuturo paano tayo yung maman, malamang ginitawan na yung whiteboard. Sabi niya, bahala na kayo, alam ko na paano yung maman. Tama ba? Makes sense? After college, ladies and gentlemen, you're on your own. Kaya hindi namin ito i-remind sa inyo, pero negosyo nyo ito, you have to equip yourself. Magkaroon na kayo ng pusa. Huwag na kayong hintayin pa na tawagan kayo, na-apply nyo. Lumang ano na, tugtugin na yan. Kilala mo yung sarili mo eh. Kung ano yung kulang mo. Kung kulang ka sa products, product knowledge. Inom ka mo na lang may choco para may memory retention. Kasi useless pag wala kang memory retention, atin ka na atin. Sabi, ano ba? Kung slow ka pa din, iligo mo na siguro. May choco. Pakuluan mo. And of course, magagaling yung mga speaker natin. Ladies and gentlemen, ito yung mga tinatawag na cream of the crop. Ito yung mga sanay na sa tuktok. Ito na yung may mga experience.
Never kaming gumuha ng training team or magiging trainers ninyo na wala experience sa network marketing. You know why? Kasi sensitive networking. Pag nagturo, eh, hindi na na-experience yung discouragement, hindi niya na-experience yung bumiyahe ng Isabela. Nagaya ko na, nag-umpisa ako. Sabi niya, Glenn, punta ka dito. Isang daan ng tao dito, nakatid. Sabi ako, excited. Part-time pa. Sino hindi pupunta? Isang daan natin. Sa Manila, para mag-gather ka ng 100, ang hirap, correct? Pupunta ka ng Isabela, magdalin mo na yung katawan mo, plus yung dimple mo ang kagara-gara. Very bad. So excited ako. Punta ako dun. Wanting to find out, fiesta. Ayan na yung tao. Yan ako, siyam na oras. Lasing pa yung nakikinig. Ano ba siya dyan eh? Nag-OVP ako lasing. Kaya kung meron magtatayo ng company, lalo na sa building natin, experience nyo na, iba-ibang company. Meron pa tumabi. Wala lang ang difference. Sabi nga nila, kung gusto mo mag-succeed, dumikit ka sa successful. Hindi ka rin. Hindi nga ganun. Kailangan ma-experience mo yung discouragement, kailangan yung ma-experience mo bilang sa araw, ma-experience mo yung maiwan ka ng bus, last trip na, kaya kailangan mas pasan yung pag-explain. Tama? May mga dito na-experience pa yun, matulog sa terminal. Mayroon pa dito, ngayon, kumikita ng 2 million, na-experience siya matulog sa park. Ano si CL, Charles Langorayan. Kasi ngayon, 2 million naman. Kaya kung magsalita sila, very powerful, very authoritative. Bakit? Na-experience nila. Tama ba? Yes. Paano kayo may equip na isang taong walang spirit? Kaya yung mga ibang company, bila na lang bumabagsak. Bakit? Hindi sila bumayahin sa Isabela, natatlo lang atin. Hindi lang experience yung nakikinig. Lashing pa. Tama? May pera lang. Anybody can buy a company. Kaya kong bumili ng barko kasi may pera pa. Pero hindi mo kayang bili ng experience. Yes. Tingnan mo yung barko. Hindi yan ginawa para mag-stay sa dock, di ba? Bumabiyahe yan sa dagat, mag-isa. May nakita ba kayo convoy na barko? Bumabiyahe ko sulipag sa'yo, ha? Yung kapitan po natin, si Doc Ed, sanay na sa ganitong negosyo, kaya kasi yung kapitan. Si John naman, siya yung taga-takbo, yung makina sa baba. Ako tagibigay ng direksyon, ako yung rudder. So kahit nato kami sa baba, hindi namin nakikita ko saan papunta. Alam namin makarating kami. Tama-tama na. Kaya kahit yung barko may butas, sa bilang ni Doc FM, may butas yung barko. Ah, okay. Okay na, next, ano? Pero ko sa kaliwa, okay. You know, with style. We do networking with style. Yeah. Alam namin kung nasaan yung butas kahit nakapigit because of the 20 years experience. Tama ba? Yes. Yeah, don't wonder bakit ganito tayo nalaki. Mid-year nga lang ito, tingnan nyo. Sa ibang company, grand launching na ito, 10 years pa naman, anniversary. Tapos sabihin nila, malaki sila. Saan manda? Sila lumalaki gastos, tayo lumalaki. And kahapon, kayo yung mga buong kalahibo namin because 8 years ago, ladies and gentlemen, plan talaga natin magkaroon ng sarili ng building. Hindi namin alam kung saan, pero kahapon nangyari yung groundbreaking. Hindi pa kami nagsisimula, nakaplano na rin ang Allied Foundation, no? Nakaplano na rin yung alam namin gagawin sa mga top earner, no? We continue equipping people, meaning, tama ito. Successful na company, pero hindi pa rin kami tumitigil, period. Okay, 348,000 na lang. This is nurturing, ladies and gentlemen. Maraming way to equip your downlines. Especially on a weekend. Magkaroon kayo ng bonding. Invite mo yung downlines mo. Sabi mo, leader, ano gagawin mo this coming Sunday? Mag-host ako ng barbecue party. Maybe you can invite your wife and your children. Let's have a bonding. Meet my family mo and then usap tayo. Kwentuhan tayo.
Tanong mo muna, baka mamaya hindi naman siya kumakain ng baboy. Kasi yung nagpagbante yan, hindi na kayo nagpagbante, nag-awal pa kayo. Then pili kayo lang ano, ng barbecue na matagal. Para matagal ang usapan pa. 5 oras na hindi pa luto. Kaya kung hindi kayo marunong mag-barbecue, naku, forget networking. Maraming way para equip, guys, no? This is one way. Itong natito tayo sa PICC ngayon, this is one way. Tignan nyo, nag-iisip pa pati may-ari kung sino speaker na dadalhin. Mag-i-invest tayo, magbabayad tayo sa kanya. Galing pa siya na Amerika, si Mr. Tom. He's been with the industry for more than, how, I don't know, twice siguro ng age ko. Ganun katagal na siya sa networking. Naalala ko na ito kami sa ANSE, sabi niya, hanggat marami pa akong buhok, hindi ko ititigil. Napaka-stream ito. Tagalog, baka nandiyan siya sa likod eh. Ganun siya katagal, ladies and gentlemen. Finally, inapasa ko lang siya ngayon. Ngayon, kasama ko na. Nakikita ko yung mata niya, na-feel ko yung kanyang excitement sa business, na-feel ko yung success. Na-feel na feel mo paano siya magsalita. He's so funny. So nagkaroon kami ng, kami tatlo nagkaroon ng easy comfort, comfortable sa kanya. Kaya kinuha namin siya. Iba siya. Iba siya pag nasa likod kayo ng stage, iba rin siya pag nababasa mo sa libro. Lalo na kami experience no, kakaiba siya. Sa libro mo. Kinakatin sa Ansel, na-feel niyo siya, di ba? Yes! Ngayon, mas mag-feel niyo siya ngayon kasi ating ate sa solo-solo natin at aim global yung crowd doon. Yes! One day, malamang invite din natin dito yung mga tycoon sa Pilipinas kung paano na minamanage yung pera nila, correct? Yes! So, equip namin kayo, humanda lang kayo, marami pa hindi tayo matatapos. Okay? Pagdating sa tuktok, kukunti lang tayo. Pagdating sa taas, malamig, hindi crowded. Sa baba, marami, maamoy. Ladies and gentlemen, ilang beses na kami umakit doon. Hindi kami titigil na didi kung karating sa taas. Sarap doon, malamig. Huwag lang kayo bibitaw. Kaya kung ano yung mga direksyon ng company, sunod lang kayo, sunod lang. Kasi natin atenta-atent. Tama? Pwede ka naman mag-decide eh, kung marot ka ng TV o matent ka eh. Pag didali mo yung TV dito, ako nanot ka matent ka. Right? Tama ba? Ang tawag dyan, huwag kang aalis sa circle of influence. Kaya huwag kayong gagawa ng sarili niyong sistema, pag may ang company nag-sponsor ng mga mid-year, anniversary, pilitin niyo dumating. Kasi baka may downline kayo, na nanghihila na, wala pang downline, na-invite siya sa ganito, at nakatabi niya, kabaro niya. Halimbawa, ako engineer. Nag-iingal mo na. Sininok na, wala na akong downline. Tapos nakatabi ko, engineer din. And pareho kami ng experience. 2 years na siya, ako 2 years din. Ako walang nangyari sa kanya, nagkaroon siya ng kotse. Tatingin mo, hindi ako magtatanong. Kung ano sikreto niya. Natanongin ko, correct? Yes. Malamang, i-explain ko yung experience ko, si-share ko. Malamang, si-share din niya, sabihin ko sa kanya na, paano mo ginawa? Tama ba? Yes. Tingnan niyo ha, by accident, nakatabi niya lang yung tao, wala siyang alam alam, pero na-inspire siya. Pag uwi, alam na niya gagawin niya. Tama ba? Yes. Maraming ganyan, lalo na sa mga lugar na pinupuntahan namin, sa Visayas, ganoon din. May grade 2, may grade 5. How come hindi naman sila nakapag-aral, hindi sila educated, pero ang gagaling nila sa networking. Bakit? Lahat ng activity kasi ng company, lahat ng sponsor na pumupunta ng marketing team, training team, nandun siya lagi. Wala siya alam eh. Basta dala lang siya, just go with the flow. Ngayon, magkano yung latest check na inisyok sa kanya? 600,000. Isang buwan. Dinadala lang yung katawan niya. Ang nasa ang activity. Make sense? Yes! Well, sorry kung nangubusan kayo ng ticket. Kasi kung ako downline nyo, sa akin pala, pupunin ko talaga ang Aneta Coliseum, maubusan ka talaga upline. Tama ba? Make sense? Yes. Kaya lahat ng mga ganitong klaseng pagtitipon, training, workshop, ganitong convention, huwag kayo mag-absent. Maaring narinig nyo na yung mga sinasabi namin, pero marirremind kayo.
Mare-remind kayo lagi. Baka nakatiming nga namin mag-isan yung sinasabi namin sa sitwasyon ninyo. Maaaring kung nakikinig kayo sa amin, pasok dito, labas to, dahil nagtetext yung nanay mo, uwi ka na, tama? So, wala kang focus during that time. Pero ngayon, dahil solo mo kami, nakaupo ka dyan, nagbayad ka pa, eh talaga makikinig ka, kahit ihihi ka, hindi ka lalabas. Tama ba? Yes. Ladies and gentlemen, kung 3,000 tayo ngayon gabi, 3,000 din ang program nyo sa mga mindset ninyo. Expert lalo na. So pag-aaralan nyo, mostly, lalo na kung araw-araw kayo naman ng TV. TV hindi magandang ano yun, motivation sa buhay, lalo na kung pari drama. Kasi laging, ang mayayaman, masama, no? Pag teleserye, sila yung laging nag-aapi. Tama ba? Kasi imposible yung mayaman, sa yung aapihin ng alila. Comedy na yun. Boss, maglinis kami, ganun ba dun? Script? Wala, correct? Yes. Nakita mo ba sinasampal yung mayaman? Pakpak! Maglinis mo, hindi ka naglinis, hindi ka nakain. Comedy na yun. So, minsan, nai-inject, lalo na sa mga children, yung mga ganun scenario. And then, minsan napapakapan parang iniikutan. Halimbawa, pumunta sa isang gathering, tapos nakadilig siya na ang mayayaman, masama o galit. Sila ay mga nang-aapi. Tapos sabi ng bata, ayaw ko na talaga yung mama. Tama ba? So, na-program na siya, kaya pagdating ng panahon, pag in-invite mo siya sa ganito, yayaman, ayaw ko. Bakit? Masasama o galit. Pero marami ako kilalang mayaman, hindi na masama o galit. Ang dami. Sila ay nakakatulong sa society kasi dami lang pinag-imigay. Tama ba? Yes. Make sense? Yes. So meaning, pag nahihirapan ka, madrama ka lang. So the difference between mayaman mahirap, between drama, yun ang in-between yan actually. Kaya tingin nyo yung mga drama ninyo. Pag in-invite nyo na-apply natin tayong training, mainit apply. Drama na naman yan. Apply, malamig, umuulan. Parang isang downline ko, sabi niya, may prospect ako next week. Pupuntahan ko, apply. Talaga, pero depende kung uulan, baka malabo. Depende yung success mo sa ulan. Pero matamang temperature, para kumilos ka, ha? So ladies and gentlemen, no? Kung gusto niyo umaman, tanggalin niyo yung mga drama ninyo, okay? Yes! Stretch nyo nga yung mga katawan ninyo, stretch nyo yung kamay. Yung malalim, para umikot yung oxygen. Oh, teka mo na, wala pa sila sabi. Hold nyo, hold nyo. Okay, buga. Nahilo ba yung katabi nyo? Na-equip na kayo. Next topic. 322 topics. Pansin ninyo yung nasa picture. Everybody, love prospecting. Love prospecting. Nakita nyo dyan si John V. Nakita nyo si Roy. Nakita nyo ba si Carlo? Nakita nyo ba dyan si Mylene? Mga sexy mo dito, Mylene na. Nakita nyo ba dyan si Joseph Lim? Ladies and gentlemen, kaya ako nilagay yung picture na yan, can you imagine kung yung apply nila eh, hindi tumigil sa pagpo-prospect? Malamang wala sa stage yung mga yan. Tama ba? Yes. Meaning, baka naka 99 invitations na ako, pang 100 na si Joseph Lim. Eh kung nag-quit ako nung 99, walang Joseph Lim sa harap nyo. Tama ba? So malamang yung sponsor ninyo, kaya kayo nakaupo dyan, di lang tumigil, kaya kayo nandyan. So meaning, mahalin nyo ang pagpo-prospect. One time, sabi nila, Francis, baka saturated na in global, hindi. You want me to prove it to you? Last month, I went to Cebu. Inilit kong hindi sumakay sa aeroplano para i-broadcast yung pangalan ko sa airport. Greeting Mr. Passenger Francis Miguel. All passengers are on board. You're the last person. Yung mag-ganyan-ganyan-ganyan. Sabi ko, isa pa, sige, isa pa. Andun lang naman ako sa gate. Nakikita ko na yung gate. Greeting Mr. Francis Miguel. Blah, blah, blah. You're now, ganon, ganon. So pumasok ako, sabi ng babae, can you remove your shades para daw makita yung eye check? Sabi ko, kuya, pasensya na. Okay. Pagdating ngayon doon sa loob,
Nakaganon ako. Siyempre kasi manot na yung mga pasahero. Tama? Ang matindi doon, sa gitna pa ako mupo. Doon ako sa gitna nakaupo. Pag-upo ko, napangiti ako kasi sabi ko, wala nakakilala sa akin. Grabe, daming prospect. Ay, pati na tayo. Huwag nyo may global sigurado doon. Apply! Wait, kaya na ba? Ay, ganun sigurado. Ay, correct? Wala ni isa na bumate, wala ni isa na lumapit, wala nagpa-picture, meaning ganun karami ang prospect. Yes. Ganun karami. Pag sinabi sa inyo, sa curated na, na okay maniwala dyan. Pinsan ko nga, ayan, nandiyan sa harap ko. Nung naglalatag na ako sa Tugigaraw, ano pa lang yan eh. Nagkagatas pa yan eh. Eh, tignan mo, nandito na sa M-Global din. Ito, prospect ulit. Talaga matatapos. Tama ba? Yes. Ladies and gentlemen, pasalamatan yung sponsor ninyo kasi kung hindi siya nag-numbers game, makawala rin kayo siya. Nakaupo siya niya. Baka nasa 60 prospect list, pang 60 ka eh. Eh, kung nag-quit siya ng pang 59, wala ka dyan. Hello? Hello? Wala mo, nandun ka, nag-ahabol ng bus. Tama? Every morning. Nakita niyo ba yung bus sa EDSA pag tuwing umaga? Parang vacuum cleaner, no? Sinisip-sip yung tao naturally. Magbubukas yung pinto. Tama? Kahit wala kang plano sumakay, pasok ka na lahat kami papunta doon. Papasok ka sa bus kahit hindi ka na nakasakay doon eh. Tama ba? Napasin nyo rin yung MRT? Yung mga babae, naka-high heels? Pag nagkamali ka ng shoot doon, yung between rails, saka yung tren, susuot yung takong mo, nakakita na ako ng nabali eh. Lakad siya, wala, nabali na yung wala, hindi ka na makabalik dahil lahat papasok eh. Alas, nag-i-enjoy kayo ng ganyan, sinusundot na payong, hindi dyan kayo. Ladies and gentlemen, 20 years, dalawang dekada na po ako sa industriya. Basta may makatabi akong iningiti ako. Number one rule, labas din po, okay? Pangalawa, ewan ko, kahit sa aeroplano, nangintay ko lang mag-take off, kakausapin ko rin katabi ko talaga, ewan ko, naging ganun na eh. Kasi at least hindi siya makababa, naka-take off na eh. Tama ba? Kasi experience ko na eh, kakausapin ko isang buhos. Kasi nung makikigyan ko yung negosyo, mag-invite ka lang, eh para sa akin hindi mahirap yun. Tama ba? Kung mag-invite lang, wala nang mawawala sa iyo eh. Pero madalas at siyempre, dahil stranger, titignan ka muna. Nalayo yung bag. Parang kantuan lang, no? One time, nag-church pa ako. Sabi ng pare, peace be with you. Talaga ako yung, alam mo yun? When I love network marketing, ladies and gentlemen, ibang Francis Miguel. Dati suplado ako yung mga pag-usap, lalo na stranger. Di ko kinakausap. Bakit? Di ko kilala eh. Yun ang mindset ng parents eh. Don't talk to strangers, correct? Tama? Pero nung nasa networking ako, naintindihan ko, ay grabe. Lahat iningitian ko sa jeep. Pag pinasa sa akin, ako yata yung pinakamaraming servisyo o bayad daw, man. At hindi eh. Papatanin pa ako, dati magagalit ako. Ngayon hindi, pero pa isa oh. Kahit na yung grown. Tama ba? Tama ba? Lahat ingitian mo eh. Sabi ng pare, please, please, ingit yun, di ba? Ako yung time pinakamatagal eh. Please, please, please. Sa next topic na yung pare, ako pa rin. Kasi nainis ako pag may pila, di ba nagbabayad, inutusan na ako ng daddy ko. Babayad ng Nawasa, Geralto. Nainis ako pag mamabili. Eh. Tama? Ngayon, iba na. Yes. Wow! Pati Taylor, kinakausap. Lalo na pag nag-i-encash kayo. Nakita ko yung mga networker pag nag-i-encash sa video, in-observe ko eh. Kinakausap yung Taylor. Yung may check ko, 1 week lang yan. Alam ko na next move mo. Magtatanong ka na.
curious lang ako, ano pang source mo? Bukod sa sweldo mo. Di ba ang gandang opening statement yun? Tama? Kasi sinabi lang wala. Okay, good news. Magkita tayo ng 5 PM mamaya, okay lang ba sa'yo? Explain ko sa'yo. Pero pag sinabi lang wala, ay meron, good news. Singit mo din to. Magkita tayo mamaya 5 PM. Ay, saan sa'yo? Ay, ano sa God? Ngayon may drama pa doon. Wala! Tama ba? Mahalin yung pagpa-prospecting, ladies and gentlemen. Ito yung ating lifeblood. Ito yung buhay ng negosyo. Huwag ka lang tumigil, yayaman ka din. Huwag kang tumigil. Baka yung next time ditaan mo, makatabi mo sa puso, nagbasa ng chorus ko. Talagang give up na siya sa dreams niya eh. May makakatabi ka, nakakurba ka ng blue. Ikaw ngayon, oh! Tama ba? May tao lang ganun, may nagpapasa na pati chorus ko, pinapatulan na eh. Yung mag-aalok sa'yo na extra income, ako sabi mo, yayaman ka siya. Di ba misa may ganun na sa horoscope eh? Eh, kinausap mo. Ikaw na nga yun. So you should love prospecting. Everybody say, love prospecting. Love prospecting! Yun yung nakita ko kay Big Al. Narinig ko sa kanya last night, nag-uusap kami, most networker na hindi lumalaki, ayaw na nila to. Lalo na yung mga dumating dito na networker na maraming frustrations from the past MLM company niya, tapos nagsara. Ayaw na nilang mag-recruit. Bakit? Gusto nila nag-train na lang. Nakarinig ka ba kayo ng ganyan? Gusto nila nag-train na lang kasi ayaw niya lang mag-recruit. Kasi yung kanyang ego, ayaw niya lang masaktan ulit. So, ego lang pala. Tanggalin mo na lang. Di manakalaso niya. Tama ba? Next topic. Gratitude attitude. Everybody say gratitude attitude. Gratitude attitude. Be thankful. Kung may task ka ngayon, dala mo cellphone mo, sa maramatan mo na apply mo. Lagay mo na apply wherever you are, thank you. Text mo na ngayon, para ma-receive nila. Huwag mo na ilagay nila, pa-flash out kita, huwag naman ganun. Para na pamanemoy, mabumbu pa. Over the last 20 years, ladies and gentlemen, pag lagi ka nagpapasalamat, lalo na pag opening speech mo, it should happen like this, ha? I'm Francis Miguel, I'm a global ambassador, but before my speech, before my talk, I'd like to thank my sponsor. Kung wala siya, wala ako sa harap mo ngayon. Always say that. You know why? So that the whole atmosphere, automatic peaceful na kagad siya. Isa lang isipin ng taon to, ng mga audience nyo. Itong taon to, napaka-humble. Tama ba? Yes. And everything will be alright. Lagi nyo ugaliin yun. Kahit hindi siya okay na-apply, kahit hindi siya supportive, sabihin na natin. In-open ba naman niya, walong agad na linya. Talaga hindi kanya makikita. Ipito lang ang araw sa isang linggo. May isang kulang. Pero still, kahit hindi supportive ang upline, still be thankful. Okay, text nyo sila ngayon, sabi nyo, upline, thank you very much for the wonderful and the best opportunity you have sa pagiging bansa. Text nyo. Wala nyo sa akin, kawayan mo na lang. Ang sponsor ko sa business na to, ladies and gentlemen, no other than my father. Siya'y nag-recruit. And buti na lang, tatay ko sponsor ko. It could have been anybody else. It could have been my neighbor, my friends. Tama ba? Pero I could have been quit also kung hindi tatay ko. Iba yung influensya na siyempre, tatay mo. Tuwing umaga, pinag-uusapan nyo, grabe. Anak-ala tayo, grabe. Grabe lang, grabe. Hindi naman yung sinasabi kung bakit. Minsan, nagpupustahan na kami magkapatid. Pupustahan tayo, tol.
Opening prayer, grabe. Mama, pag-upo, anak, grabe. Dinner, ganun din. Alam yung mga anak, grabe. Di ko alam kung may sumasama o wala. Parehong pasok eh. Tama? Kung sinabi mong grabe, hindi mo alam kung may nangyayari o wala eh. Grabe ba dahil hindi kasi report o grabe dahil lumadami na report mo? Parehong hindi mo alam kung paano eh. Pero ladies and gentlemen, everyday, nakasama kong upline ko yung motivation nasa bahay lang. Hindi umaalis. And during my time, kung networker ako, lahat na kasama ko sa class, sa room, sa seminar room, ako yung pinakabata. Kasama ko 50, 55, 60 on the average. Sabi ng mga friends ko, pare, parang OB ako dito. Tignan mo, parang Thunders. Nakita mo ba yun? Ako naman, nalisip ko, ako yata unang bata, pinakabata ang nagagawa nito ngayon. Yun ang nalisip ko. And true enough, I was awarded the youngest manager, parang global ambassador sa atin noong time na yun. I was 23 that time. Pero ang point ko, pagkasama mo pala puno-puno na experience, ang marinig mo sa kanya parang wisdom na lang. Tama ba? Yes. 60 years old na eh. Siyempre, marinig mo mga right words, investment, equity, money return of investment. Iba na, hindi na katulad ng mga klasiko saan ni Jamex, saan niinom sa Friday. Doon nag-iba. I was 23 pero I was thinking like as if I am 50 years old. Sobrang mature. Yun lang, diba? Cute, bata pa. Hanggang ngayon, no? Pero natapos, sobrang layo. Eh, kaya ako sinishare sa inyo to, guys. Kasi nung time na yun, 20 years ago, kasamahan ko pala yung mga tamang tao. Bakit? Of course, pag Friday, pag 60 years old na, hindi na mag-aaya. Pari, bilyar naman tayo, isang shot lang. Wala na, gano'n, diretso uwian na. Tama ba? Buti na lang. Buti na lang, nung Francis Miguel, nung 23 years old siya, kasama niya, mga experience na. Hindi lang ako umalis doon a couple of 3 years. And I became rich. So ladies and gentlemen, dumikit lang kayo sa InGlobal. For the next 3 years, i-equip namin kayo. I-mentor namin kayo. Tandaan nyo itong end na to, ha. I-motivate namin kayo. I-monitor namin kayo. I-multiply namin kayo. Aray, everyone. And finally, gusto namin kayo maging model eventually sa mga tapas. Ang wish lang namin, bago kung tawag yung mic, ayaw nila 2 minutes. Gusto namin ko, ay matutunan nyo today, sa mga hindi nakarating na downline nyo, medyo share nyo sa kanila ng konti. Kasi pag isang bagay, sineshare mo, pumapasok yan sa subconscious mind mo. Tama ba? Kasi pag sinulat mo lang sa papel, matatapos yun sa papel. Pero pag sinasabi mo sa mic, tinuturo mo agad sa downline, pumapasok agad sa brain natin yan, at mag-restore na siya doon. Tandaan nyo yun, ha? Finally, next slide. Palakpakan nyo naman yung tatlong yan, no? Kaya natin sabay sa bahay. We must find time to stop and thank the people who made a difference in our lives. Tama ba yung text nyo kanina? Ha? Na-receive kaya ng mga applies nyo yan? Nag-reply ba? O baka walang load? Ladies and gentlemen, kahapon, no? Kung nakita nyo yung pictures natin, tignan nyo, hindi talaga bagay maging construction worker. Sa mga downloads. Bubuha, wala na nasa kanan. Kaya takit ang construction worker na naka-Rolex. Hindi, wala eh. Nai-imagine nyo ba kung anong tsura nito? Ganito yung ating auditorium. Ganito, copy paste. Ganito. Palakpakan nyo na, sarap pag-salita. Yung negative doon natin lalagay sa dulo. Kaya automatic, pag hinitin doon dito, tumluglag na lang siya. Diretso sa exit sides na. Nakita niyo yung slide na yun, doon dadaan yan eh. Ladies and gentlemen, tapos na ako. Next time ako sa lalong next speaker natin. Pero ito lang message ko sa inyo, ha?
We've been with the industry, especially ako, for more than 2 decades. Honestly, more than 23 years old. 23 years na sa industriya. All my life. Full time. Every day. Ito lang iniisip ko, ito lang ginagawa ko, walang iba. Kaya alam ko na future ninyo. Mag-stick lang kayo sa aim. Malamang in 20 years namin experience, mapapaigilin nyo lang for the next 3 years lang. Kung the last 3 years you were broke, you can change that today para for the next 3 years to be another, you know, to be better. You can start today. Huwag muna kayo magka-count kung kailan kayo nag-sign up. Start day 1 tomorrow. Bukas ka mag-start na dahil bukas pa lang yung the major decision of the tournament. Pag-previous na yan, lahat ang bag lalabas, eye bag, tabag, shoulder, lahat yan, sama-sama. Kasi paigilin mo yung next 30 years working life mo eh. Tama ba? Yes. Because why work for 40 years as an employee and make all the money equivalent to 40 years when you can cut it down in AIM Global for only 3 years? I have seen people who are making 6-figure a month, 100,000 a month, probably sweldo mo yan na empleyado na isang taon. Eh, ano tawag mo kay 2 million a month nila Joseph Lim tsaka ni Charles? Almost 3 million pa yung dalawa. Grabe, kikitain mo yun ng isang lifetime. Isang buwan lang nila, ikaw wala pang absent. For the next 30 years, correct? Yes. Kaya ano ba naman yung 3 years, seryosohin mo to. Prioritize your priorities. Unahin mo yung malalaki. Walang drama. And you too will be very successful. Thank you. Trainer na, performer pa, dancer, kulang na lang kumanta, di ba? Sige, upo tayo ulit. Upo tayo ulit. Reminders lang po, as observed, may mga tumutunog na cellphone, pakisabihan yung katabi mo, pakisilent naman. Pakisabihan. Pakisabihan. Kasi may mga tumutunog na cellphone, nakakahiya po sa inyong katabi. Okay na? Okay. Another reminder, ating lunch will be at 12 noon and everybody is advised to go straight to the reception hall kasi ito plenary. Then outside, go straight lamang po, yung mga nandito sa baba. Yung mga nasa taas po, you don't need to go down, just go straight. Makakarating po kayo sa reception hall. Please bring your ticket. And let's have the sense of urgency. Medyo bilisan po natin yung kilos kasi sa pag-distribute pa lang ng food, it may take 30 to 45 minutes. So, makainin yung time natin. Kasi your lunch will take that 12 noon and you're expected to be back here. Nakaupo, kompleto, nagawa na lahat, nakapag-text, nakapag-call na, nakapag-CR na, usog na, nakapag-refresh na. Everybody is expected to be seated at 1:30 in the afternoon. Are we clear? Yes! Okay, so paglabas mamaya, diretso po agad sa reception hall. Are we clear? Yes! Okay. Aim big, with big love. Gusto nyong magtuloy-tuloy na tayo? Yes! Okay, sino gusto maging millionaire at tumayo? Practice tayo ng malakas na palakpak, ha? 1 million! Doon lang ang malakas, nakapalina rito. Kailangan, sige, sa center ako para maramdaman ko. Are you ready? Yes! Practice, 1 million! Para
parang hindi sapat yung power na pinapakita natin for our next trainer. Mga kaibigan, 1,000,000! Mahina pa din. Ano kaya dapat gawin para lumakas? Ganito na lang. Tingnan mo muna yung katabi mo. Tingnan mo. Isipin mo kung gaano kalaki ang pangailangan ng katabi mo. Ibubuhos mo sa lakas ng palakpak ang pangailangan. Are you ready? Pakinggan po our next speaker trainer. Napaka-espesyal na tao sa Global, mga kaibigan, hindi na natin pagtatagalin. 1,000,000! 2,000,000! 3,000,000!
two persons na mag-a-act, something different, what we call, next slide please, attributes of an upline that you must not. Ayan. So pwede ba palakpangan mo natin ng mga marketing team and ang mga speakers